Magluluto ako ngayon ng ginataang gabi. Ito po ang aking kado. Maghihiwa po ng sibuyas. Kaya po ang pinahiwa ko yung asawa ko. Dahan-dahan at baka mahiwang iyong daliri. Lulutuin ko pala ay ginataang laing sa Tagalog. Sa Bicol, gabi. May kasama ng Sharon. Ayan. Bilis-bilisan mo naman ang pagbalat mo ng sibuyas. Hiwain mo na yan. Ang bagal. Habang nag-aantay tayo ng paghihiwa ng sibuyas, alam nyo na, paki-subscribe. Napakasimple lang mga guys. Subscribe at i-like nyo naman ang aking video. At paki-follow naman po sa Facebook at sa YouTube channel. Napakabagal nitong asawa ko maghiwa. Nakaw, maiinip ang aking taga panood ng aking video nito. Bilisan mo naman dyan. Sa Bicol, napakasarap talaga ng gabi, pero hindi laing gabi sa Bicol. Yung sariwa talaga. Dito kasi sa Manila, ang uso dito ay laing. Binibilad sa araw, hindi sa init ha, sa araw. So, napakasarap talaga. Mamaya makikita nyo kung paano pagluto ng ginataang laing. Binili niya pa yan sa palengke, 100 ang kilo. Alam nyo, dahon lang yun, wala pa yung katawan. Yung katawan daw naiwan pa. Yan, maghiwa ka na ulit, pitpitin mo na ulit yang bawang. Pagkatapos yan pala yung pangsahog namin. Ito na yung mga rekado namin: sili, bawang, luya, sibuyas at sili. May siling haba, may labuyo din. May labahita nga pala. Ito na, nilagay ko na yung pangalawang gata. Nilagay ko na sa kawali. Dito lang po kami nagluluto sa aming dirty kitchen. Sa kahoy lang po kami nagluluto at mahirap lang po kami. Kaya subscribe nyo naman po at i-follow nyo. Lalo na i-like nyo na rin po. GR, Yula! Ano po, ang bagal. Yung mga nanonood niya yun, magaganda at gwapo syempre, i-share nyo na po. Huwag nyo nang patagalin. Ayan, nilagay ko na yung laing. Ayan na. Nilagay ko na rin yung labahita. Napakasarap. At syempre, may taba ng baboy. Pinakuluan muna yan. Pakukuluan ko muna yan. Ayan. Nihiwa ko na siya ng maliliit. Habang nag-aantay, pinakuluan ko muna yung laing. At syempre, talagang mahirap at 1 oras ko to lulutuin ang laing. Napakatagal talaga magluto ng ginataang laing. Kaya sa tuyo na yun, sa unang gata. Ayan na, ito pala yung, ayan, ginisa ko na ang baboy, karning baboy. Lagyan ko ng black pepper. At saka siyempre, kung may sardinas, saligo na tayo, maliligo ka sa sarap. Inalis ko muna siyempre yung sauce ng ligo at baka malunod yung isda. Ay, nakaligo sila dyan sa
lata. Pakibilis-bilis mo naman ang... Ayan na, mukhang masarap talaga to. Ito yung sahog na tatlong sahog to. May labahita, may taba ng baboy, at siyempre, yung ligo na karninas. Yung karninas kasi pampalasa rin to. Yan, tak-tak mo. Yan, lalagay ko na. Luya. Bawang. At syempre yung siling labuyo at siling haba na tinadtad na rin. Yung sibuyas pala pinapahuli ko at sinasabay ko yan sa gata. Yung purong gata. Huli talaga ako maglagay ng sibuyas. Haluin na natin. Ay, wag pala natin haluin. Yan, bawal pala haluin ang ginataang laing. Yan, pinapatuyo-tuyo ka pa. Napakasarap nito. Lalong-lalo na yung niluluto mo sa kahoy. Ayun, ilalagay ko na yung dahon ng sibuyas. At syempre, hindi mawawala yung ating tanglad. Yan ang nagpapasarap at nagpapabango sa ating gulay. Yan. Ibubuhol ko na siya. Ayusin mo ang pagbuhol mo. Ba't baka? Yan. Tinali ko pa siya. At siyempre ilalagay ko na sa ginataang laing. Yan. Yan eh. Sa pagugulay talagang ginataang laing ay napakatagal ng pagluluto. Inilagay ko na pala yung gatang puro. Dalawang nyog yan na purong-puro talaga yan. Yan na. Pipitin mo pa at ilalagay ko na yung sardinas na ligo. Ligo. Si Kuya, yung mekaniko namin, hindi pwede yung lahat gagawin niya. Mekaniko po yung Masarap na ito. Ayan na ang sinasabi ko sa inyo, yung sibuyas. binabaklas niya. Yung ihuhuli ko talagang sibuyas sa paggagata. Kasi yan ang nagpapasarap. At nilagyan ko na rin ng Sinabi niya, mahaba, yung siling mahaba. Medyo kumukulo na siya. Antay na lang natin na maluto ang gata at patutuyo-tuyuin natin. Siyempre, may pang partner ako dyan. Yung tuyo. Wow! Ito na yung napakasarap na laing luto na ang aking reseping ginataang laing. Tapos na? Yun lang. Tawag na niya dito.